Hi guys! Kamusta kayong lahat? So sa video na ito, i-share ko sa inyo kung paano ba mag-edit ng inyong mga video gamit ang InShot na apps. At gagawa rin tayo guys ng tutorial kung paano ba gamitin ang InShot, kung paano ba mag-edit ng inyong mga videos gamit ang InShot na apps. At gagawa tayo ng by episode, kagaya din sa CapCut na ginawa ko na tutorial by episode kasi kapag gagawa tayo ng isang video, so napakahaba. So may nag-request din sa akin guys na bago kong subscriber kung paano ba mag-edit ng mga videos sa InShot by episode. So, isi-share ko sa inyo guys ang mga importanteng tools na gamit sa pag-i-edit ng inyong mga videos. Hi guys! Welcome back to my channel. Kung bago lang kayo sa channel ko, ako nga pala si Annalyn Tapa. Welcome kayong lahat. At kung hindi pa kayo nakapag-subscribe, i-click nyo lang subscribe button sa baba at pakiclick nyo na rin ang bell notification para ma-notify kayo sa lahat ng mga videos na i-upload ko. Nag-upload ako guys ng mga video tips, video tutorial, nang sa ganun ay ma-share ko ang kaalaman ko sa kapwa ko YouTubers, lalong-lalo na sa mga new YouTubers na nagsisimula pa lang gumawa ng kanilang channel. Guys, bago tayo guys mag-start sa ating tutorial, so binabati ko at nagpapasalamat ako sa lahat ng mga subscriber ko na patuloy na nanonood ng mga videos ko at tumatangkilik sa aking mga video tips at video tutorial. Happy New Year guys sa inyong lahat at thank you so much at good luck sa ating mga YouTube channel ngayong 2024. Hi guys, sa video na ito, i-share ko sa inyo ang continuation ng pag-i-edit natin ng video by episode gamit ang InShot na apps. So, today magpo-focus tayo kung paano ba mag-add ng mga sound effect or funny sound effect sa ating mga videos gamit ang InShot. Susundan niyo lang ako guys at kung gusto niyo matuto kung paano mag-edit, so magtiyaga lang kayo guys at matututo rin kayo. So panoorin niyo ang aking mga tutorial. Meron din akong CapCut by episode at saka InShot. So, i-click na natin ang InShot. Ito yung itsura ng InShot guys. Napakadaling gamitin ito, lalo na sa mga baguhan. At pwede siya sa Android, pwede siya sa iPhone. Ang gamit ko always is Android. So, i-click nyo lang itong InShot. Then, mapupunta tayo dito sa loob ng InShot. So, mayroong video, photo, collage. So, dito tayo sa video. Click natin ang video. Then, makikita nyo new project. So, i-click nyo yung new. Then, mapupunta tayo sa ating video. So, dapat may naka-ready na kayong video na lagyan natin ng funny sound effect or kung ano ba gusto nyong sound na i-insert. So, halimbawa ito. Halimbawa ko yan sa inyo guys. I-check natin. Yan. So, andito na tayo sa loob ng InShot. Dito na yung video natin. So, play natin guys. So, pa-unlock natin para medyo marinig nyo. Pero dapat mahina lang kasi baka makapiright tayo guys. Kasi nasagip ko lang tong music doon sa pag-film ko nung pumunta kami ng Dubai cruise ship. Yan. So, depende sa inyo guys. Estimate nyo lang kung ano ba, kung saan nyo ba lagyan ng funny clip or mga funny sound effect. Funny sound effect kung saan nyo ba gustong lagyan. So, siyempre, ita-chancharin natin at ibabagay din natin sa ating video, di ba? So, i-play natin. Halimbawa dito. So, maglagay tayo ng yung nakakatawang funny sound effect. So, nakita nyo to. Music. Then, kung may mga na-download kayo guys na mga sound effect, mga funny sound effect guys, so, i-click nyo ang music. So, may na-download ako dito. Music. Then, hanapin ko yung sana na-save ko dito guys. Hanapin ko lang guys. Halimbawa, itong oh my god. Wow. Then, use nyo lang. So, play natin guys ha. So, nakita nyo mayroon ng nakita nyo lavender. Ayan. So, mayroon ng funny sound effect. So, pwede nyo siyang palakasan guys. Ito, click nyo. Nakita nyo volume para marinig talaga. Volume. Full nyo to, yan. Play natin ulit. So, diba? Then, saan nyo ba gusto maglagay ulit? So, i-check nyo lang guys. So, estimate nyo lang guys. Na nababagay din, diba, kung saan tayo maglagay. So, halimbawa dito na ulit. So, click natin ulit ang music. Kapag mga na-download kayo. So, mag-search na kayo sa YouTube guys kung paano mag-download ng mga funny sound effect.
Then, punta ulit tayo sa My Music. Hanapin natin ulit yung oh my God. Ayan. Then, use. Then, volume para marinig. Check. So, pwede kayo maglagay ng laugh. I-check nyo siya, guys. So, maglagay tayo dito, guys, ng, halimbawa, mayroon dito mga, guys, mga funny sound effects si InShot. So, click yung effect. Ayan, nakita niyo siya, guys. May mapagpipilian din dyan. Pili natin yung ito, laugher. Yan. So, mayroong mga baby laugher. Yan. Mayroon din ito. Yan. Oh, so may marami din yung pagpipilian, guys. So, ito mas bit. Kung kayo na pala mag-explore, guys. Then, use. Then, ayan na siya. Ayan. So, pwede nyo siya palakasan para marinig-rinig talaga. Yan. So, play natin, guys. So, pwede rin tayo maglagay dito ng ha-ha-ha, di ba? Yung laughing na na sound na effect. So, si InShot meron na dito. Then, ayan. Dito nyo yan. Saan ba yun? Ito. Ayan, mas bet ko siya. Then, i-volume natin, guys. Para marinig ng mga audience natin. Ayan. Pero dapat paglagay ng mga sound effect, guys. Diba? So, dapat ang paglagay, guys, ng sound effect is nababagay naman sa inyong mga video na ginawa. Diba? Maglagay tayo ng funny kapag yung mga funny videos. Maglagay tayo ng mga sound effect na funny sound effect. Kung mga nakakatawa yung ating video, diba? So, maglagay tayo ng na malungkot yung video natin or diba? So, dapat nababagay yung ilagay yung mga sound effects sa inyong video. So, puntahan natin yung nalagay natin dito kasi baka makapiright ako, guys. Kasi yung music nito is may copyright. Ayan. Diba? So, estimate nyo lang kung saan kayo pwede maglagay ng mga sound effect, funny sound effect. So, meron din, dapat maghanap kayo, guys. Marami, guys, sa YouTube. I-search nyo lang, guys. Kasi yung aking tutorial na ginawa, so dinilit ni Lolo kasi bawal yung ipapakita mo yung kung paano mag-download na mayroong mga link, external link. Then, effect. So, marami dito, guys, si InShot, oh. Applause, meron din. Yan. Share. Laughing slap. May slap din. Ano pa dito? May mga instrument din, guys. Try natin. Explore lang kayo, guys. Drum. Explore lang kayo, guys. Palakasan natin. Instrument. Ayan. Ayan. Drum. May birds din. Diba? May animals. Bear. Nag-loading siya, guys. No, diba? May cow din. Diba parang true din, Parang sound ng crocodile. Ganun pala. Ito may frog din. So, depende sa inyo, guys. Kung ano yung mga content nyo, may mga mapagpipilian kayo dito. May camera din, Camera rolling. Flash. Diba? So, i-use nyo yan, guys. So, tanggalan natin ng sound mo na yung para marinig nyo. Yung audio ko. Volume. Nawala na yung sound. Sana yun. Sa sound effect tayo mag-focus. Diba? Narinig nyo, guys. Hanapin natin yung music. Ayan, plus. So, pwede nyo siyang palakasan din. Marinig pa, guys. Ayan, diba? Check. So, diba? Pakinggan nyo.
blush. Yung last natin nilagay kanina. Oh, di ba? So, ganoon lang kadali guys, maglagay ng mga funny sound effect or ano ba yung mga sound na gusto nyo i-insert sa inyong video gamit ang InShot. So, pag okay na kayo lahat guys, so nakita nyo itong save, ayan. Click nyo lang yung save din. Automatic na yun na masisave sa inyong mga gallery. Sana guys may natutunan kayo sa video tutorial ko na ito at maraming salamat sa panonood. Kung meron kayong mga question, suggestion, and request, just leave a comment down below. At huwag niyong kalimutan mag-like, share, comment, at kung hindi pa kayo nakapag-subscribe, i-click niyo lang ang subscribe button sa baba at pakiclick niyo na rin ang bell notification para ma-notify kayo sa lahat ng mga videos na i-upload ko. Always be happy guys, be positive, avoid nega. See you next time!